inconvenient sa tao, madulak man. Mayor, will be, as part of this, will we be also recommending road closure sa dito sa Benigno Quinoncio Avenue? Siya din. Sa dalan dito, Mayor. Sa Why man kami closure, basta maubra lang ang duwa ka lane sa dalom, they can take their time on anong ginulubrahon. Hindi naman pagpilito ng DPWH kahit safety sa tao at stake. No? Mayor, knowing kasi hindi pag i-admit, agad nga di ma-manage ang traffic dito sa may area dito. Makuha ka na kita sa 100 additional traffic aids. 70 ang nag-apply. Galing pag training nila daw, nagkabot na 60 na lang. No? So tanawag ta because ini sila will be assigned na mabuligin sa traffic sa adira sa flyover para makabulig man sa Pumuloy. Thank you, sir. Hindi nila